Ano siya sa Korea? Wala pa ba ba yun? 8999 sa tanan. Atong nag-delivery. Hindi mo paon. Kung ibalik na mo, mga na lang mag-proof na picture ni mo nga naabot ko diri para mag-isend sa opisina. Diba? Para mo nga dili ka o deliver. Diba? Happy birthday! Alam mo, kahit sobrang layo mo sa akin, andito lang ako palagi para sa iyo. Pray lang lagi sa mga pinagdadaanan mo. Tiwala lang kay Lord at syempre, laban. Bawasan na ang tigas ng ulo. I love you so much and happy birthday! From 929. Okay, ma'am, sa'yo yung message para sa iyo. Ayun ka! Ikaw, agad ka ba? Pero yan. Message niya mo sa iya. Speechless. Wala ka nagdahom, ma'am. Wala maabot. Wala. Okay. Dili na kayo siya. Wala na. Puntahan ka na sa happy birthday. Okay, ma'am, make a wish and blow your candle. Happy birthday! Magdala ka ni Mama mga pagkaon o fruits. Wala kayo last message ka. Thank you message. Thank you. Ako, wait pa lang papadeliver mo eh. DVD ay.